Ilang taon nang nagsusumikap si Maricel Merca mula sa Barangay Comaday Caday del Gallego, Camarines Sur upang maitaguyod sa pag-aaral ang kanyang 5 mga anak. Sa kabila ng kanyang pagbabanat ng buto, hindi naging sapat ang kinikita nilang mag-asawa upang maipagpatuloy ng kanilang mga anak ang kanilang pag-aaral sa kolehiyo. Ayon kay Maricel, masakit man sa kanyang kalooban ay kinakailangan ng kanyang mga anak na tumigil muna sa pag-aaral at maghanap ng trabaho upang makatulong sa gastusin ng pamilya. Aniya, pangarap niyang makita ang mga ito na makapagtapos ng pag-aaral, subalit mas pinili ng kanyang mga anak na magsakripisyo para sa kanilang pamilya. Iba po ang anak ko ay. Hindi, yung pong college kong isa lang po yung college ko. Kaya yun muna po ang aking aanin. Lutuan ng pansin. Yung dalawa po, nagtatrabaho na po sa company yung dalawa po. Kulang po kami sa budget. 50 lang, 20 pesos nga lang yung pangalawa kong anak, 20 pesos ang baon niya. Doon po siya nahihirapan. Itong pangalawa ko ng mga 50 pesos man na ngayon. Dahil grabe ang gastusin. Dagdag pa ni Maricel, ikinuwento umano ng kanyang anak na oras na magbukas ang GMBCC ay agad nitong ipagpapatuloy ang kanyang pag-aaral sa kolehiyo. Dito na po siya makapasok. Kaso matrabaho na po muna siya. Mag-iipon po. Malaking tulong umano sa mga residente at kalapit bayan ang nalalapit na pagbubukas ng Governor Mariano Villafuerte Community College del Gallego Campus dahil hindi na nila kinakailangan pang magbayad ng matrikula. Malaking ginhawa din ito, lalo na sa mga pamilyang kapos sa pinansyal sa halip na gumastos ng malaki para sa matrikula at iba pang bayarin. Mas mabibigyan na nila ng pagkakataon ang kanilang mga anak na makapag-aral at makapagtapos sa kolehiyo. Excited po kami at unang-una may mga pamilya din akong mga nag-aaral pa, mga bago pa lang nag-aaral, tapos may mga high school, college. Hindi maiingganyo na silang dito na magpaaral sa malapit. Hindi makakatulong po ito dun sa mga mag-aaral na kumbaga sabi nga ay naghihirap din. Hindi na nila kailangan pumunta pa sa ibang lugar para mag-aral. Yung kung may kurso din lang silang dapat kuhanin dito. Patuloy ang provincial government ng Kamsur sa pagpapalawak ng sektor ng edukasyon at oportunidad sa mga komunidad sa probinsya. Isa sa mga mahalagang hakbang ay ang pagsuporta at pagpapalakas ng Governor Mariano E. Villafuerte Community College o GMBCC sa Bayan del Gallego, kung saan inaasahang mas mapapalapit ang dekalidad na edukasyon para sa mga kabataan at residente nang hindi na kailangan lumayo sa mas malalaking lungsod o lugar para makapag-aral at maabot ang kanilang mga pangarap. Papasalamat po at pinatayaan po dito sa amin ang paaralan. Bakit tulong po ito sa amin? Salamat po kayo. Nagpapasalamat po kami sa school na naipatayo dito dahil marami pong makakapag-aral dito ng yun nga, yung sabi nga abot-abot kaya, mayroon pang allowance na ibibigay, educational assistance. Eli Balbin, CSN.